of the Lord. Stay in the presence of the Lord because the presence of the Lord is here tonight. Naghahanap po siya ng mga sisidla na pupunuin niya ngayong gabi. The God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, the God of Gentiles, we worship you, O God. Napakabuti mo, Panginoon, sa iyong mga anak, Panginoon, O God. Tunay, Panginoon, O God, hallelujah, na sa mga oras na ito, Panginoon, ikaw ang itinatas namin at ikaw ang may taas, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Kung may mga problema man, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, O God. Lord, ikaw, Panginoon, ang magbibigay ng katagumpayan, Panginoon, O God. Dalangin namin sa mga oras na ito, Panginoon, i-center mo, Panginoon, ang aming isipan, Panginoon, sa iyo, Panginoon, O God, hallelujah. Na ikaw ang purihin namin ngayong gabi, Panginoon, hallelujah. Sa Espiritu at sa katotohanan, Panginoon, O God. Whatever the circumstances sa palibot namin, Panginoon, O God. Basta sa gabi ito, Panginoon, O God, ikaw ay pupurihin namin, Panginoon, O God. Bigyan mo kami ng lakas, Panginoon, upang purihin ka namin, Panginoon, O God. Lord, sa mga oras ito, Panginoon, O God, nagpapasalamat kami, Panginoon, O God, sa oras ito, Panginoon. Dahil alam namin, Panginoon, O God, hallelujah, na may miracle ka ngayong gabi, ibubuhos mo, Panginoon, O God. Lord, in the power of your Holy Spirit, Father God, hallelujah, will fall, O God, hallelujah, sa bawat isa sa aming Panginoon, O God. Lord, sa mga oras na ito, Panginoon, O God, hayaan mo, Panginoon, O God, na matagpuan ang bawat isa't isa, Panginoon, na nagpupuri sa iyo, Panginoon, O God. Tulungan mo ang bawat isa na magpuri sa iyo, Panginoon, O God. Spirit of the living God, take control every aspect of your people, O Lord. Take control in this place, Holy Spirit. Hayaan mo, Panginoon, O God, hallelujah, na mayanig ang lugar nito ng iyong presensya, Panginoon, O God. Puspusin mo kami ng iyong banal na Espiritu, Panginoon, O God. Lord, ang lahat na tatayo sa unahan, Panginoon, O God, kasihan mo, Panginoon, ang iyong banal mong Espiritu, Panginoon, O God, na ikaw ang manguna at ikaw ang magsalita, Panginoon, O God. Lord, dalangin namin sa iyo, Panginoon, O God, sa oras na ito. Ibinababa namin ang aming mga sarili, Panginoon, O God. Ang mga puso namin, Panginoon, O God. Patuloy mong i-search, Panginoon, O God. I-search mo ang mga puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Marami pong salamat sa pag-search mo sa amin. Lord, itama mo ang aming mga plano. Itama mo ang aming mga pangyapak, Panginoon, O God. Sa oras na ito, Panginoon, O God. Pakuran mo kami ng iyong banal mong dugo, Panginoon. I-send mo ang mga mighty mong angel, Panginoon, O God. Nakasama namin magpuri, magsamba sa iyo, Panginoon. Ang mga laksalak ng angelis mo, Panginoon, O God. Kasama namin magpuri sa iyo, Panginoon, O God. Sa pangalan ni Jesus. Ano man ang plano ng kaaway sa lugar na ito, 30 meters away, hindi ka makakalapit na away sa lugar na ito sa pangalan ni Jesus. At hindi ka
computer, Panginoon, O God. Lord, ang nasa drummer, Panginoon, ang tamborina, ang back-upper, Panginoon, O God. Fully take control, Holy Spirit. Marami pong salamat, Panginoon, O God. At magdala ka pa, Panginoon, ng maraming tao sa lugar na ito upang magpuri at magsamba sa iyo, Panginoon, O God. Sa Espiritu at sa katotohanan, Panginoon, O God. Dahil malapit ka nang dumating sa pangalan ni Jesus. Lord, sa mga oras na ito, tinatas namin sa iyong bansang Israel, Panginoon, O God. Lord, we pray for the peace of Jerusalem, Panginoon, O God. Because you are the Prince of Peace, Panginoon. Pagpalain mo ang Israel, Panginoon, O God. Protect this land against the enemy in the name of Jesus. And we pray for the salvation of all the Jew, Panginoon, O God. That they will accept you and know you, Jesus, as Lord and Savior in their life. Maraming po salamat, Panginoon. Lord, salamat sa kaligtasan ng mga Hudyo, Panginoon, sa Israel at sa buong mundo, Panginoon. Maraming pong salamat, Panginoon, sa gabi pong ito. Ang gabing ito ay gabi mo, Panginoon, at gabi ng pagkatagumpay, at gabi ng miracle sa pangalan ni Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Salamat, Panginoon. Sa iyo lamang ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat. In Yeshua's name, and by the power of Ruach HaKodesh, ang lahat ng magsabi ng Amen. Praise God!